Niyan is Hollywood Boulevard. Dagan kay makita dahil ni mo diri mo na Times Square. Na mga building diri, mga theaters nila. Dagan kay mga tao. Na okay, go. Go live. Oh, they're going. So this is the place where lots of people coming in and see some beautiful. Oh, what's that, Harry? Harry Potter. Okay. So niya diri kini daghan din mga kwadre, mga building. Muna nga nagtanaw mi diri kining dapit sa mga star. Diara diri. Ito ni mga stars niya diri. May ngalan sa mga sikat artista. Bruce Lee. Yeah. Down. Bruce Lee. Yung mama. That's Bruce Lee. Mama and Papa. Mga hey, hello. Hello, ha? Mama and Papa po. Okay. Mga tao dito nga. Mga kuwatsad, mga buringog na.